dito sa Iloilo. Ay, Iloilo ba to? Ay, Bulacan, no? Wala. Ano? Yung video call? Video call. Parang dagat dito eh. Huh? Problema nito pag may ahas. Wala ba na ahas dito, Tuklok, no? Wala mga ahas dito. Ano, may lumalangoy pa. Ang pagligo nyo. Sarap ba? Sarap ba sila sa pagligo? Ha? NANI?! お前はもう死ん Hello guys. Nagsalubong yung ilog alat at ilog tabang. Kaya ganito na sa Bulacan Balubad. Shoutout sa iyo, sa inyo mga taga Bulacan Balubad. Balubad ba dito, Tuklok? Balubad. Baha dito. Grabe pala yan. Lalim pala dyan. Tatawid na naman kami sa baha na malalim. Daming baha kasi dito eh. Tag-ulan dito sa Bulacan eh. Malalim pala. Yun na ka. Yun na. Yun na. Si Tuklok ko. Tuklok, kaya naman dyan. Oh my God. Shoutout sa inyo. Baha. Baha. Ito lang to sa Bulacan Balubad. Ha? Hindi papasok na ako. Baha ang Bulacan. Bulacan. Saan ba yung Bulacan, Tuklok? Bulacan ito? Ay, Bulacan pala dito eh. Ayan no? Nagmistulang dagat. So, may na lang update ko na lang kaya. So, shoutout sa inyo mga taga Bulacan. Napakaganda ng lugar dito. Baha. Baha ang lugar dito. Uy, mukhang natubigan. Pasensya na. So, bibila kami ng pagkain ng baboy. Ay, manok pala. So, ayan, manok. So, ito na. Tapos na kami bumili ng pagkain ng manok. So, kain ng manok. Tapos, dadaanan naman kami sa maladagat na daanan. Oh my God, andito na naman kami. Kailangan ko pang iangat ang aking short. Ano lang, video lang. Okay. This is a place. Maraming delikado dito. May kanal dyan, Tuklok. Puta, sa kanal. May kanal dyan, oh. Dyan, oh. May kanal dyan. Pasok yung pako, eh. Yan, oh. Pasok yung...
Ha? Kung malaglag ka sa kanal dito, kawawa. Parang linamon. Oo, may kausap ako. Wala. May kausap ako. Oo. Oo, yan o. Hindi mo makita. Oo, yan o. Oo nga. Oo, yan. Ay! Lalim pala. Barangay ng Balubad, binabaha. Barangay ng Balubad, binabaha. So, shout out sa inyo mga taga Balubad, Bulacan. Sarap mag-swimming dito, libre lang. Libreng swimming. Ayan o. Wala mo pang iangat yung short mo. Sino? Sino? May trabaho na yun eh. May trabaho na yun, call center. Call center. Oh. Look at this. Paglabas mo ng bahay, swimming pool na agad. Lalim kaya yan? Tubig pa rin, no? Grabe. Aso. Sino nanonood ng video na to, comment na lang kayo sa baba. So, bumibili pa yung tito ko ng kanyang sabon, pang laba. So, bumili ako ng Chocomocho. Shoutout nga pala sa Chocomocho dyan. Ang sarap ng chocolate nyo. Paborito ko tong chocolate. Kaya ito ang binibili ko. Yan. Makaramel kasi ito at masarap. Oh. So, may na lang. So, hindi kami dadaan dyan kasi baha. Baha hanggang dito. Dito na kami dadaan sa semi baha. Mahirap ang lugar. Baha yan. Pasok na. Walang bayad. Dito lang kayo pumunta. Bulacan. Bulacan. Balubad. Swimming pool. All for one. Ay, all for one. Para sa lahat. Libre lang. Baha. Pati ko sana kung baha lang na baha. Pero baha talaga na pinisimungan. So, ganito lang. Dapat yung sa akin likuran ay baha nga. At kala nyo yan mababaw. Pero ang lalim yun hanggang dito kayo, no? Nandiyan ko yan. Alam yung delikado dyan para sa mayor dito sa Bulacan, Balubad. Sana aksyonan naman to no. Kasi tingnan mo, delikado yan kung may ahas. May ahas na lumalangoy dyan at may dumaan na tao. Hindi nayari. Ayan no. So guys, hanggang dito na lang at sana mapanood yung vlog na to. At kung sinong taga-Antipolo dito, ay taga-Antipolo, hindi sa taga-Antipolo. Kung sinong taga-Bulacan, Balubad dito, mag-comment ka. Peace yo. I'm Sana out. Sign out.